John Kawali ni Mang Larry and Lucy. Good day everyone, it's Barry Benito again and welcome to my YouTube channel, and don't forget to follow on my Facebook page, Barry Benito Facebook page. And yes guys, for this video ay pupunta tayo sa Cainta Public Market at titikman natin yung sikat at dinadayo doon na John Kawali ni Mang Larry. Kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go! Feels like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to slip up with electric. And that summer afternoon was shining. Anong toppings yan? Caldereta? Caldereta sa po ngayon. John Kawali ni Mang Larry and Lucy. Sarap, crispy, juicy. Ang gulay natin. Wow, mainit siya pero nakaka-refresh yung Ganun na pumunta rito. Tim Canlas saka Manuel Olaso. Tim Canlas, saka Manuel Olaso. Mga sikat na vlogger, mga kabuhay. Mga para si Master Benito, ang malupit kong master to. Ramon. Lumobo na nakakain. Sa lambot to. Marami silang tinitindang gulay dyan. Ay gulay saka maraming luto na karne dyan. So kung ano, pag nag-order ka ng rice, pwede ka magpalagay ng sabaw. Okay. Ayos pala, no? Kaya kahit kanin lang ang orderin mo, wala kang ulam, Pwede. pwede. Meron silang sabaw ng ulam na binibreed. Libre. Ayos. Bukas na sila 4 AM ng umaga hanggang 2 PM ng hapon. Hanggang 2 PM na sila. Kaya pala, Sold out na ang mga ulam nila. Kita mo naman ang aga pa. Juicy yung laman niya guys. Tapos yung balat niya sobrang crispy. Ang sarap. Feels like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. So ayan guys, nakauwi na tayo at tapos na nating tikman ang sikat na sikat at dinarayong ni John Kawali ni Mang Larry. Well, ang masasabi ko lang, wala namang masyadong kakaiba sa kanya. So yung typical na makikita mo sa isang John Kawali na malambot
matagal na siya, subok na siya kasi since 1982 pa siya, legendary na siya guys. Kaya, well, kung gusto nyo i-try, masarap talaga, masarap naman talaga yung basta lechong kawali naman talaga masarap eh. Kaya, yung mga gustong matikman at subukan ang lechong kawali ni Mang Larry, pumunta lang public market. So ipagtanong nyo sa lang siya doon, nasa likod lang siya, madali lang siyang mahanap guys kasi kilala na siya doon. So hanggang dito na lang ang ating video, kaya kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mo nang patagalin pa, i-subscribe mo na yan. Please like and share and comment at pindutin mo rin ang notification bell para lagi kitang na-update sa mga bago kong upload na video. Ito yung Mano Benito nagsasabing bye-bye, I love you. Feels like love, Cupid made a shot straight